Higit 200 nicho sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City nananatiling lubog sa baha. May ulat si Russell Simorio ng GMA Regional TV Balitang Amianan. Abalang magkakamag-anak na ito sa paggawa ng daanan sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City. Sila na raw ang gumastos para taasan ng daanan papunta sa nicho ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Sa mataas yung baha hanggang tuhod. Kaya hindi sila nakakapunta yung mga kamag-anak ko dito. Kaya ginagawa namin yung daan para makapasyal sila. Hindi lamang para sa amin yan para sa kanila din. Kasi para makapunta din yung mga iba dyan na makatirik ng kandila. Mahigit 200 nicho ang nananatiling lubog sa baha sa naturang sementeryo. Ayon sa pamunuan ng Roman Catholic Cemetery, may ilang bahagi ng sementeryo ang hindi ngayon madaanan o mapuntahan ng mga dumadalaw dahil mataas pa rin ang level ng baha. Kaya ang ginagawa ng ilang dumadalaw dito, dumadaan sila o umaakyat sa mga nichong matataas katulad na lamang nito para mapuntahan pa rin at matirikan ng kandila ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon sa caretaker ng sementeryo, wala na raw madaanan ng tubig kaya matagal itong humupa. Dati dumadaan ng tubig nung nilipat nila yung mga bahay doon sa highway. Nagtambak sila, mataas din. Kaya lahat ng tubig dito pumapasok. Ipatutupad din simula October 25 sa mga pampublikong sementeryo sa lungsod ang no pass card, no entry. Mari raw makuha ang pass card sa mga barangay hall. Simula October 24, ipatutupad naman ang clustered barangay schedule sa mga residenteng bibisita sa ilang sementeryo sa bayan ng Calasiao. Ayon sa Calasiao Municipal Public Cemetery, nakahanda na sila sa posibleng pagdagsa ng tao sa nalalapit na undas. Yung mga pupunta dito, siguro hintayin na nila yung schedule nila para siguraduhin din silang magdala sila ng quarantine pass. Ay siyempre yung health protocol din po natin. Ako si Russell Simorio para sa GMA Regional TV.